I know nga nagsige ko promote og Cebu content, so even neighboring islands. So please bear with me kay natakaroon sa Manila. Try na to og story ang palibot. No, I don't think you're here to stay. Hello guys, ako na sad ngayon nag-inusarang chi makabakang bisayang baki Alfie Rain. O ang kaning vlog is a wrap-up video lang para sa akong Manila adventure. So very wrong, nakamute ang microphone. The reason why I went to Manila is it's because of part of my job, part of my role, and nagstay ko nga to for a month. Kung ganahan ang mga senso, kinahanglan di ita magtinapulan. So, ato ni i-push. Actually, ang plan is for a week lang. So, sige ka-extend. That's why naglailahi ko stayhan nga condo. If yung nakabantay, nag-condo hopping ko because wala naman siya na plan. Pero give me ka weeks nga to. It's just that every week, pag sige ka-extend. This is my second week. There is a BGC area of pero sa itour nga parang nape-remembrance in town sa itong mga gipangpuyan. Actually guys, I'm so happy nga nahitabo to siya kay opportunity para sa ako maka-experience sa luxury sa life bisa kadiyot lang. Patay kay kog na sa ilaw man. Mega chupa kay ano. Of course, pag pinaling cut pa ako, Alim Garcia pa, dili ta mas kuha kadali. Pwede na mong cut. Dili na may part sa squaa. Basically, gastay ko sa Bonifacio Global City. Wala ko i-expect. Actually, wala ko i-expect to. Tapos, amaze lang ko. Pag-abot ako nga to gyud. O, kamong gitry o cut. Kung kaya ba namong cut-cuto ng BGC. O, first time na ko nga magpuyog. Ako raw sa amang gani ni-visit si Roya, ang mama ni Cutie. So, kuyog ako karon ng atong nag-inusarang mama ni Cutie. Kung gusto mo mga pampadato nga mga tips and tricks, na-guide na ko for my first few days ako nga to naka-guide. And at the same time, kuyog na ko og laag. So kahit laagan man ko, so akong gipahimuslan na lang higayon nga nangita ko pwedeng kalaagan. Welcome to Benin! Dito pa kami ngayon sa ice cream factory. Part sa lahat ang shopping. Murag na occasional trendsetter bazaar nga to sa may World Trade Center. Ako sa siyang gi-visit. Kuyog na ko si Ellen, ang akong office mate. Ngayon mo, Ellen, ano ito? Kumain tayo. Tapos, kailangan natin mag-deposito sa bangko. Bakit tayo mag-deposit mo sa training? Pagkatapos ata, nindot siya ang feeling nga magtog laing lugar. Ganahan siya kay kuan mo stay og laing lugar for a while. Ang ako ga-expect lang na ako idagan ding friends nga nala sa day nga to. Mga taga Cebu nga friends ka kailangan pag-invite og laag o sahay mo open sa mga problema. Sa day ko. ang tanong ng taon, naka-move on ka na ba? Kaya ito ni beg ko, nga nakibuwag siya, just for the same reason nga, giselosa na nana. So of course, dili mawa ang nightlife. Pasalamat sa ko, ako mga office mates is hilig sa day og nightlife, which is, sa mga kailan ako, usas ako sa mga laagan diri sa Cebu nga. Kailangan sa sikikuya kong nightlife. Especially yun, mawa ang drinks, diba? All my life, gada ko together with my parents and my siblings. So medyo struggle na sa ako ang mga basic na mga bulhaton sa pagpuyo. Bakon kaya wala yung pukaw balik. Good morning, good morning, good morning. Or mapugos ka og luto rather for breakfast. Don't get me wrong, gada ko nga kay bawo sa buluhaton sa balay, pero it's just that lahi ko ikaw ra usa, walay dili ka pwede magtinapulad kay wala kay choice kay kay mo buhat. Bisan unsa pa man ang atong nagian, kinahanglan gapon padayon sa picture. Pero dili gyud kalikayan nga since first time lagi din akong mag-inusara. Naabot gyud ang time nga nag-breakdown ko. Regardless kung sa kalisod, unsa ka struggle kay kibuh magita. Okay, mga nahimo successful ron ganit agad-agad. Wala ka agi kalisod. Dili day lalim ang mga tao nga layo sa lang family. Di gid kalikayan ang homesickness. Na-excite ako sa idea nga active pa kayo ang mga tao day nga tumagtuo og Pokemon Go nga bisag asa na lang maabot. Mas lalong mahirapan. Lap na yan. Kay part tagay ko sa bandwagon, naki-join sad ko to experience and at the same time to bond with them na lang sad. Then I have 2 meals already. Then I help Ellen to cut me to having a 91.1. I see but just 82. Ayan po no, ganyan po ka-dedicated yung mga tao sa Pokemon. Well, siguro swerte ko sa akong side, kinatagaan ko opportunity nga ma-travel on my own. Kailangan ko na mag-vlog inspired by Alfred because I want to share everything. At to know yourself better nga, kaya din mo mo disiplina sa imong kaugalingon. O, di ba? Ang ganda-ganda.
Hello. To meet a group of people nga murag na mo same interest. So mo to siya ang akong adventure nito sa Manila og hopefully kamo dili mo malhadlok nga mo explore not just places but explore yourself. Push beyond the limit kung say kaya ninyo, and at the same time enjoy life kay at least, diba? Bisag sa ko nagingon bisag pa mag dili nimo ganahan ang usa ka butang, at least you've tried, makayong kag-give try, diba? Thank you so much sa mga tao nga ni-treat nako as their new friend. Thank you for letting me experience sa inyong mga trip, and I hope na magkita ta balik in the near future. So thank you so much Manila, thank you so much BGC, and thank you so much for this opportunity. That's it for this vlog. Bye.